If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Welcome to Pinoy Rap YouTube channel. Sa joyride trip po natin sa biyaheng Davao. Ito po si Jerilyn Parcon po. Samahan niyo po ako sa Bago Playa Rota. Hi! Responder lang po sa Pinoy Rap YouTube channel. Paki-subscribe po. Sige po. Sa ako Pinoy Rap mo niya. Joyride trip banggut akong kuan niya. Nadiri sir ma'am Kini paki-subscribe po, ikaw Bago Playa ang imong makita. Pinoy Rap YouTube siya, paki-subscribe, like and share. Responder lang ko sa salamat. Okay po, may nakita po tayo, may nakiano po, pa-shout out daw. So, siyempre, response po natin sa kanila para naman i-subscribe tayo. Pero medyo hindi pa marunong yung lingkod. So, okay. Dito po tayo sa Coastal Road, Bago Playa. Ito po ang Coastal Road, Bago Playa Playground po. Kasi po nakikita ko sa FB, sa Facebook. Late na siguro yung nakita ko kasi wala naman akong nahagilap dito. Parang night market. Parang ang linaw-linaw, ang clear playground na lang. Siguro nakita ko doon sa highway na August 7 and August 6. Medyo may traffic kasi nga may magkaroon ng mga event siguro dito. So nakita ko late na siguro yung nakita ko, late ko lang nakita, kaya nandito ako, pinili ko ang target na Rotang Bago Playa Pinoy Rap YouTube channel sa joyride po ng biyaheng Davao Bago Playa Rota. Dito po tayo sa Coastal Road Playground. Ang ganda ng playground nila, no? So, puntahan po natin. Please po, paki-subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Hi! Okay. Hi po! Pinoy Rap YouTube channel po, ma'am. Makita mo ani, ma'am. Paki-subscribe, ma'am, ha. Ay, pwede mo agad na. Walang nakita. Ay, sorry. Bago Playa, Coastal Road, Pinoy Rap YouTube channel. Paki-subscribe ko. Paki-like kasi ito po, American po yan na partner namin. Marami siyang natulungan kasi ako street vendor ko, binigyan kami ng trabaho. So pag marami masubscribe sa kanya, marami pang tulungan na mga brothers and sisters natin, mga Pinoy, mga tricycle driver. Ako street vendor po ako ng mga prutas. I-subscribe niyo, makita niyo yung bida, kayo ang bida sa Bago Playa Coastal Road. Salamat. Salamat. Okay. 5 na ang expectation natin na mag-subscribe sa Pinoy Rap YouTube channel natin sa Joyride. Pero hindi to Joyride. Joy po, roaming around Coastal Road Playground. Kasi po, yun nga, nakita ko si FB, may night market. Ang ganda-ganda ng night market dito sa Coastal Road. Kaso late lang siguro, hindi ko binasa o sinin yung kung anong pizza na yun. Hi po, salamat. Salamat po. Okay, ito po ang playground natin sa
Oh, playground po ng Coastal Road. Dito po. Coastal Road. So, susunod dalhin ko ang anak ko dito. Oh, tingnan mo. May mga taong kunti lang mga bata ngayon. Nandito. Kasi po, Kadayawan Festival po ngayon doon sa sentro ng Davao City, San Pedro po. So, wala ang masyadong tao dito kasi doon sila siguro ngayon. Roaming around Davao City, San Pedro, Magsaysay, People's Park. Okay po, yan po ang mga bata dito sa playground, Coastal Road. Kasi po, target ko sana, nung nakita ko sa FB, yung night market sa Coastal Road, yun ang target ko. Rotang Bagoa Playa. Kaso pagdating ko dito, wala mang night market. Parang nahuli ako. Late siguro yung nakita ko sa FB kasi hindi po ako masyadong nagabukas ng Facebook. Kasi po, busy sa labahin, busy sa pag-share ng aking video. Hindi na ako masyadong nagbukas ng FB ko. Coastal Road, puntahan natin yung Coastal Road. Pagkatapos, target ko ang Bagoa Playa. Joyride po. Hi! Hi! Ay, kayo ang bida, oh. Paki-subscribe, ha, kids. Kita kayo ang bida sa Rotang Joyride po ito. Joyride Rotang Bagoa Playa. O, kita kayo. Pag mag-ano ko, makita kayo sa YouTube. I-subscribe nyo. Sabihin nyo, mama, ah. Subscribe ko, oh, yan. Ano pangalan mo, gang? Dave, Sige, saan ka nag-aaral? sa Palomo, Ilang taon ka na? 13, Anong grade ka? grade 8, Okay. Ano ka ikaw? Ano pangalan mo? Prince, Prince. Prince, Apelyido. Neo Jano, Saan ka nag-aaral? A. Mabini Elementary School, Ilang taon ka na? 12 years old. Okay bang klase? Okay, Matalino. konti, Laban lang. And haba, pray. Ikaw, gang. Paki-subscribe lang. Kayo ang bida sa Bagoa Playa Rota Joyride. Pinoy Rab YouTube channel Joyride Rotang Bagoa Playa. Gang. Pangalan gang. Lyra Jane, Sa nag-aaral? UM, College. first year, Ilang taon ka na gang? 18, Okay. Paki-subscribe ko, ha, like and share. Kita mo sa Pinoy Rab YouTube channel mga 2 days, 3 days makita yan. Subscribe nyo lang, like, share and hit the notification para ano yung latest kasi latest to. So makita kayo ang bida sa Bagoa Playa Rota Pinoy Rab YouTube channel Joyride Bagoa Playa. Salamat. Okay, yun po. Pangwalo na po yung nakita natin nga. Expectation natin mag-subscribe kasi po, bida sila sa Pinoy Rab Joyride ko. Pero hindi ito Joyride. Joy roaming around Coastal Road Playground. Kasi nakikichismis ako dito. Akala ko may night market. Yun pala, huli ako sa lalita kasi hindi ako nagabukas ng Facebook. Wala man dito. Wala na kuy. Yun na lang. Ay. Okay, playground. Ito lang parang tahimik kasi nga nandoon sa festival. Kadayawan po ang ating mga tao. Konti lang po ang mga nandito. Hi po, ma'am. Welcome to Pinoy Rab YouTube channel. Joyride po. Bagoa Playa Rota ko. Hindi ako nag-joyride. Nag-walk ako. Kasi family banding po. yes po,
Hi. Enjoy. Paki-subscribe ko, Ma'am Be. Kayo ang bida kayo sa Joyride, Pinoy Rab YouTube channel, Joyride sa Rotang Bago Aplaya. Kasi po ito, partner po namin to si Mr. Rab, American citizen po to. Silang nagbigay sa amin trabaho kasi mga street vendor kami, may mga tricycle driver, may mga vendor sa mga maruya, binigyan kami ng mga trabaho. May sweldo kami kaya para kung pag maraming subscriber, marami pa silang matutulungan na tulad namin. Maraming salamat, paki-subscribe ko. Pero bida kayo ha, mga 2 days, 3 days ma-edit ito, makita kayo sa Bago Aplaya kasi marami na ako rotang napuntahan, Turil. Kasi ang task ko sa Pinoy Rab, lahat ng rota. Thank you. Salamat. Salamat po, salamat. Peace in love, brother. Okay. Punta tayo sa Coastal Road. Hi po. Medyo tahimik po. Matahimik ang ating playground, Coastal Road. Punta tayo doon saan tayo punta? Doon sa Coastal Road talaga. Dahil dito tayo, side bit lang po ito sa Coastal Road Playground. Ang Coastal Road talaga, yun ang makikita mo na Coastal Road. Tingnan mo. Ayun, mga dadaan ng sasakyan. Puntahan natin sila. Puntahan nang may makita tayong mga subscriber. Dahil target po natin hindi lang mag-joyride. Target din natin ang subscriber. Para naman marami tayong subscriber. Okay po. Yun po. Gamit ko na po yung gimbal. Pero takot akong baka mahulog ang cellphone ko. Salamat at hindi po umuulan. Dahil pag umuulan, itatago ko talaga ang cellphone ko. Hindi waterproof. Hala, parang sarado. Saan tayo dadaan? Patay. Uy, asa na Hala, nakasarado. Hala. Okay, dito pa. Dito pala. Sama ni. Sarado man. Ay, asa diri daan? Okay. Bakit sarado? Okay, sama sarado. Asa yung exit dito? Exit? Nandoon pala exit. Ayun. Sorry po. Ngayon lang po ako nakapunta na Coastal Road Playground. Hindi ko, dyan kasi ako entrance. Oo nga, entrance na. Dapat exit ang hanapin ko. Hi, maraming nandun. Sana hindi ko sila maraming mga subscribers sana. Sasalubungin ko sana pero nakakulong ako dito sa playground. Coastal Road, Bago Aplaya. Target po natin ang Bago Aplaya Rota. Ang problema, baka nandito yung nasilip ko sa Facebook. So, hahanapin natin yung. Okay po, malayo na tayo sa playground. Ingat, Jerilyn. Baka ka pa madapa. Pinoy Rab YouTube channel sa Joyride, Biyahing Davao. Rotang Bago Aplaya po tayo. Yun po, makikita nyo ang mga sasakyan sa Coastal Road. Okay po. Yan po ang bukana ng Coastal Road. Hindi ko mahagilap yung exit, baka hindi na ako makalabas dito. Makukulong na ako dito.
Okay. Okay po, okay po. Hi guys. Pinoy Rab YouTube channel ng Joyride Biyahing Davao. Coastal Road, Bagoa Playa. Ang target natin na rota ngayon. Ang ganda pala dun. Okay. Okay. Dito tayo sa Riverside dadaan. Para naman makita natin ang kagandahan ng Coastal Road. Aakyat tayo dito. Akyat, akyat, akyat. Wala bang magagalit? Ah! Okay. Okay. Oh. Ay. Okay, yan po ang Coastal Road Playground. Yun po ang Coastal Road Bagoa Playa. Ang ganda talaga dito. Yun po ang river ng Bagoa Playa. Hinahanap ko ang exit ng playground ng Coastal Road Bagoa Playa po. Kaya po dito ako. Ang ganda ng mga tanim. Doon, ang ganda pa pala doon. Baka doon ang hinahanap ko. Doon banda. Ay, nandun. Dami pala doon. Oh. Dami pa pala doon. Ay, doon pa lang maraming bata. Oo nga. Pero saan ako? Saan ang exit dito? Dito ba exit? Ah, pwede. Pero dito. Dito pwede. Pero adre, mo adto ko dito. Maghatag na lang ko. Sige lang. Humapoy akong tuyo. Paki-subscribe ko ani, ikaw ang bida sa Bagoa Playa Pinoy Rab YouTube channel, Joy Rab. Makita ka diri. Responder lang ko sa Pinoy Rab. Kini siya American citizen siya. Dagan siya ginatabangan ng mga Pinoy. Pero sa ako street vendor na mga tricycle driver. Nya pag daghang subscribe kabalo naman ta sa YouTube. Daghan pag siya matabangan nga ang target niya mga Pinoy parehan na mo. Ako street vendor ko diya sa Matina Crossing, mga maruya slice nga prutas. So gitabangan ko niya. So nagkuan po mi, nag-response po mi sa kuan niya. Salamat ha, ikaw. Kisa pangalan gina to, sir? Edward. Sacragon na apelyido. Sacrado na apelyido. Sacragon. Pila ang anak, sir? Tatlo. Pila ang kuan ang pwede shoutout ang asawa. Hi. Hi, sa ko ang asawa si Miralona. Miralon, Miral taga Mintal ka. Ang sagrado si mga anak, sir? College K-12. Okay kayong panginabuhi. Diri ka nagtrabaho, sir? Okay ba diri ang kuan na to, sir? Panginabuhi. Okay. Makasustento gid sa atong pamilya. Dili nagatrabaho siya. For alalay gapon sa dili so di mo gani ka nang more kuan gud dapat duha gud ang kuan ano pag dito duha gud ang kuan mo work out gud ang kuan mo man pud ni naapod akong partner so kailangan pud nako mo kuan mo laban para laban sa ganun mo ora ni Pinoy ba palaban sa kinabuhi basta patas lang ang panginabuhi. Salamat sir ha. Pinoy Rab YouTube channel Joyride man ko mga ruta ang ako ruta turil man ako. So ang ako target ron Bagoa Playa. Mo to ni sorry na lang pud ko diri. So Joyride sa Bagoa Playa. Lahi na siguro yung target among ay pod basar dia ron. Dito daghang kay tao. Dito kay ko mo akong gipangita katong nakita ko sa FB. Sige lang mo ato rin ako ito. Ang FB akong nakitaan magud na murag night market to dito. Mo ni diha agoy. Yun para mga guys, yung sabi ko parang nahuli ako. Hindi pala ako nahuli. Pa hanggang bukas pa.
Hindi ako nahuli, hindi ko lang nakita kasi hindi ko alam ang ano, buti na lang. Parkour. Buti na lang na-close ako sa entrance. Kaya Gusto kay walang gwardiya. nakaabot ko dito pa. Uwi na sana ako. Oh, sige. Salamat. Salamat, Ward. Salamat. Paki-subscribe ko, like, share nya. I-hit ang notification para makita nimo ang latest update sa among paan. Labi na ang bago applya, ikaw ang bida. Edward, salamat. Okay, may isa naman tayong na target. Finding subscriber Coastal Road. Hindi na tayo siguro rota kasi marami. Dito na lang ako hindi na ako magjo-joyride. Magjo-joy finding subscriber na lang ako. Okay lang, marami akong marami akong dalang sticker ni Pinoy Rap YouTube channel ng Joyride po ng Biyaheng Davao. Pero instead po of Joyride, hindi na po Joyride siguro ngayon. Ito po ay Joy Finding Subscriber Pinoy Rap. Okay. Okay, mag-viewing na lang ako dito. Ganda ng view. Coastal Road. Doon sa taas ang Coastal Road. Ang dami. Target natin yung maraming tao. Ang problema, natanggal yung mic ko. Hindi na ako marunong magbalik nito. Okay. Dito po tayo sa Coastal Road. Hindi na tayo sa playground. View deck na daw to, sabi ni Edward. View deck. Maglilibot po tayo sa view deck. Okay. Doon. Hi, ma'am. Welcome to Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po. Paki-subscribe ko, ma'am, like, share. American citizen siya. Actually, daghan siya ginatabangan nga parihan na mo. Ako street vendor ko, na mga tricycle driver, na mga maruyaan, nya ginatabangan mi nila. Nya i-edit kamo. Ang ako Pinoy Rap YouTube channel Joyride sa Biyaheng Davao. Ang tanan ruta naman ako sa Turel kado ako bago applya. So bida mo sa bago applya ruta, pero murag dili na ako makaruta siguro kay dili na ako nagsuroy. Murag finding subscriber sa Pinoy Rap na siguro. So, kisa ipangalan na to, ma'am? Okay lang. Dili. Family banding, ma'am? Family band. Dili. Friend lang. Banding. So, sa Pinoy Rap YouTube channel, ma'am, pwede paki-subscribe, like, o share. Karon more subscriber, daghan po siyang matabangan ng mga igsoon na to mga Pinoy. Prahan na ako, street vendor ko di sa Matina Crossing, yagyod. Nagabaligya akong maruya, slice nga prutas, upan ako mga anak. So karon wala na ko na maligya, kini na ang kuan sa ko gitagaan mig trabaho. So daghan subscriber, daghan sa mga tawag ang target niya tabangan mga Pinoy. Salamat ako nami daghan mi sa bukang buhayan na tricycle ako sa Joyride ko Biyaheng Davao. Actually first na ako, di pa kay ko kabalo mo istorya kay sugod pa mo 3 weeks pa na ako ron. Salamat. Okay. Okay po, dito pa rin tayo sa Coastal Road, Pinoy Rap YouTube channel ng Joyride 3. Joyride po ng Biyaheng Davao. Pero parang hindi na tayo dapat rotang bago applya po ang target ko ngayon. Pero parang maiiba yung Joyride. Hindi na Joyride goro. Ang pwede natin ipalit, Pinoy Rap YouTube channel sa Joy Finding Subscriber ng Pinoy Rap.
Actually, mas ano ako nitong finding subscriber. Kasi po, yung sa Joyride, hindi talaga ako maka-find ng ano, ng mga subscriber kasi nasa front ako. Nya, madali lang ako. Lumingon lang ako, welcome to subscribe. Pagkatapos, lingon agad, hindi ko sila masyadong makausap. Yung iba, mag-snap. At okay lang. God bless sa mga lahat ng mga nag-upload sa atin, doon sa mga pasahero. Hi, sir. Oy, ma'am. Balik na ako dito. Dito, Dito na deko. Wala dito. Oh, ingo kay kinabuhi ko ba? Ay, mapaki-subscribe. Takot siya. Paki-subscribe na lang ko hadlock siya. Kasi kay bida si Edward sa Bago Apply. 2 days edit pa namo mo, sir. Salamat. Okay, nandito po tayo sa baba. Sa ilalim ng Coastal Road. Yan po ang Coastal Road. Oh, yan po ang Coastal Road. Okay, nandito pala yung hinahanap ko. Hindi pala ako nagkamali. Dito ang hinahanap ko. Ay, dito palang hinahanap ko. Iba pala dito. Ito talaga walang tao. Yung una kong napasukan, walang tao. Walang tao ang una kong napasukan. Pero, marami tayong nakuha subscriber. And hoping na mag-subscribe sila. Daming tao. Yan, daming tao. Yun pala. Yun ang nakikita ko sa FB. Hindi pala ako nagkamali at hindi din ako nahuli. Maraming tao dito. Pero konti na lang yung sticker ko. Konti na lang sticker ko. Akala ko walang tao. Mali ang una kong napasukan. Dapat dito na ang puntarya ko. Daming tao. Daming... Ay! Ang hulog yung mic ko. Ay! Inaayos ko muna yung ano ko ha. Yung mic ko, nahihirapan ako dahil naghawak pa ako ng gimbal. Nag-ayos ako ng mic ko na huhulog po. Okay. Okay. Ito pala ang night market yung sinasabi ko. Dito ating unahin. Saka na lang dito. Dito ang unahin ko. Hi po. Okay, maraming tao. Yun ang Coastal Road. Yun ang Coastal Road. Okay. Daming tao. Daming tao. Yan po, maghanap po tayo yung family. Family, yung nag-gather na family para naman one point tayong mag-ano. Yun pala, dito ang playground ng Coastal Road. Okay po, Coastal Road. Hi po, sir. Welcome to Pinoy Rob YouTube channel sa Joyride trip po namin sa biyahe na about. Joyride po ako, Bago Apply yung target ko, ruta. Pero dito ako na ano. Paki-subscribe sir, ikaw mo ang bida sa Bago Apply. Ano siya sir, ma-edit siya 2 days. So, paki-subscribe ko sir. Actually, kini sila sir, si American citizen na siya, mo na siya mong partner.
siyang naghatag sa among trabaho. Since kami street vendor mi, napoy mga tricycle driver, napoy sa Cagayan ay mga tricycle driver kauban nako, napoy mga taga barbecue. Pero sa iyaha ako nag-street vendors ko diya sa Matina Crossing, kauban sa akong mga anak mga slice prutas ug maruya. Pero since gitabangan mi niya, inaani na akong trabaho, di na ako mag-arasag bugat kayo, pati ako anak wala na nadamay. So, more subscriber, more daghan siya matabangang Pinoy nga kauban ng mga pareha. Dito siya target sa mga low income group nga hatapong. Paki-subscribe ko, like ko, share. Sige pangalan na to. Nervin Muranya, ma'am. Morania Tagasa. Taga-Mako. Layo-layo po na. Nakuan karon mo na ko Andre o nagyam. Karon actually man kami diri ang nag-roaming mo sa among Ah. BTC. O sa dito, mura po dahil mo inyo ha. Sa dito po sa ata. Sunsay po kuan dahil ninyo anak? Inadlaw lang mo diri among Inadlaw. Pangalan mo? Ruby Jean mo. Mo po na inyong kuan pa. Kauban lang may sa Kauban lang mo. May pagkuan sa single or 1 min mag-uya. mag-oya. So, kaya kay sila kuan na ron racket. Isa ka panginabuhi. Together gid sila. So, okay gid kayo ni ilahang murag kuan. Sales to kay sweet man kayo kay kuan god. With banding. With banding. Pangalan gan mo ka? Ruby Jean. Robbie Jane. Taga pareha mo, taga Mako. Kini siya ma'am taga Nabunduran. Nabunturan. Kamu ang bida sa Bagua Playa, paki-subscribe ko ha. Makita mo, taga Mako o taga Nabunturan. Salamat, tabangan na to si Pinoy Rab kay target ng mga Pinoy tabangan. So, pareha na. Salamat kayo. Salamat. Okay, habol tayo. Dito tayo sa mga Joyride po sana Bagua Playa. Dito po ako bumagsak sa mga playground po ng Coastal Road. Doon po, yun po ang Coastal Road. Yan po ang Coastal Road. Nasa baba po ang playground. Maraming bata dito. Ha. Pwede silsing pwede. Malipong ka. Dami to. Pero gamay na lang sticker. Saan na lang ni Ron. Tagaan na lang ako na sila sticker sa. Bigyan ko na lang sana to ng sticker ng sa biyahe. Joyride po. Ang daming tao. Ang sarap anuhin. Magdebanding kayo. Yung mga teenager yung target natin. Teenager, maghahanap ako ng teenager kasi hahanapin ko yung medyo approaching na mukha. Okay, yung mag-smile sa atin. Talaga, oh. Ito po, okay, yan po ang Coastal Road. Coastal Road. Ang ganda dalawa. Coastal Road. Hi po! Hi! Welcome to Pinoy Rab YouTube channel. Joyride po. Joyride sa biyaheng Davao. Rota ko sana ngayon Bagua Playa. Pero dito ako bumagsak sa Coastal Road Playground. So, Bagua Playa kayo ang bida. Paki-subscribe ko, like ug share. Actually kini siya partner na mo responder lang mi sa Pinoy Rab. Kuan siya kanang American citizen, dagan siya gitabangan. Ako street vendor ko diya sa Matina Crossing, nagabaligi ako slice nga prutas og maruya. So ginatabangan mi niya mo nang wala na ko naninda. Kauban ako ko mga anak maninda karon wa nami nagbulad og init. Ako na lang nag-inani ha. Amerikano siya. Pinoy Rab si
Ako Joy daghan mi na taga Cagayan na ang kauban po nako mga naga-barbecue silingan ako tricycle driver na apoy tricycle driver si Marvin Baguio daghan mi ginatabangan niya so more subscriber daghan sa mga taga ang target niya Pinoy nga pareha na low income ang ginatabangan niya paki-subscribe ko ma'am like ug share actually joyride ko diri ko na magbagsak mao ni mga sticker sa akong sakyanan human ako sa Toril, human ako sa Puan, human ako sa Bangkal, Rotin, daghan ako sa Asa. Dire bago apply akong target. Okay. Bago apply akong target, ang problema agoy nalubat na. Agoy nalubat na. Nalubat na akong gimbal. Actually kini iyan ning gipadala sa amo. Agoy lubat na. Nalubat na ang akong kuan. Nalubat na siya. Ayan. Ano lang po. Sticker siya. Pwede po siya iskuan, ma'am. Sticker na siya. Sticker na. Alaka, nalubat ang akong gimbal. Ay, dili oy. Asa na to? Paki-subscribe ko ma'am ha para daghan nato matabangan ka mga igsuon nato nga kuan. Salamat kayo ma'am. Pwede ko kasi pangalan siya ikaw na lang ko kasi pangalan nato ma'am. Jane apelyido Binos. Taga-asa ma'am. Hiloon. Family banding. Paki-subscribe ko 2 days siguro na siya ma-edit ma'am. Bago applya lang Joyride bago applya. Salamat kayo mga gwapa kayo mga kaliwat. Mga beautiful basta Pinoy. Salamat. Paki-subscribe ko. Salamat. Patay na. Nalubat na akong gimbal. Nalubat na gud siya. So, hindi na po nagpa-function yung ano ko, gimbal ko. Hindi na nagpa-function yung gimbal ko. Ma'am, welcome to Pinoy Rap YouTube channel. Paki-subscribe ko, ma'am, like ug share. Actually, American citizen ni siya, sir. American citizen ni siya. Kamo, Pinoy Rap YouTube channel, joyride ko sa biyaheng Davao. Ang target na ko ron, rota sa Bago Applya. So, daghang ko kuan na Toril, human ako sa Puan. Bago Applya pero diri ko nabagsak sa mga kuan. So kini siya American citizen ni siya, daghan ni siya ginatabangan. Pareha na ako street vendor ko. Kuan ko kanang nagasda sa Matina Crossing, vendor ko slice, baligya ko slice ka prutas o mga maruya. Uban sa kuan na karon wala na gitagamin nami mga tricycle driver. So ang iyang target manggod ni Rab. Ang target ni Rab, tabangan ng mga Pinoy nga mga low income. So isa na ko nga natabangan mga tricycle driver dito sa Lingan. Paki-subscribe ko, paki-like ko, share. Paki-subscribe ko, like and share. Daghan na siya natabangan, kapras na ko street vendor ko. Ginatabangan, gitagaan, trabaho. Wala na may nag-aarsag mga bugat, manurig prutas. Kanina lang magiging kay ako sa joyride ko sa biyaheng Davao. Napoy mga nagbarbecue kabuhayan, naapoy mga newscast at kangkuan, naapoy sa Cagayan, naapoy ni paki-subscribe makita nimo ang tanan nga gihimo ni Pinoy. Salamat po ma'am. Kasi pangalan ganito ma'am. Oh, maedit ka. Pag subscribe niyo like makita mo sa kuan sa Pinoy Rap YouTube channel. Salamat, hadlok si ma'am. Salamat. Okay, sorry po, hindi na po nag-ano yung ano ko, yung gimbal ko, hindi na magpili na lang po tayo yung mga approaching na mukha. Kasi po yung sticker ko, konti-konti na lang po. Okay, lubat na yung ano ko. Kunin ko na lang yung gimbal ko kasi po lubat na. May palaga pa ba dito? Na lang. Okay, wait lang po. Kunin ko muna yung gimbal ko. Okay. Wala na po yung gimbal. Sorry po, nalubat ang gimbal ko.
Okay po, yung gimbal ko, inaayos ko muna. So, okay po yung gimbal ko. Okay po, naayos ko ng gimbal ko. Naitago ko na. Sorry po, parang po hindi ko ano. Okay po, maghahawak na lang ako ng okay. Ang hirap na nito. Punta tayo doon. Okay po, Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride, Biyahing Davao. Pero ngayon, hindi na po Biyahing Davao ito. Hindi na po Joyride. Ito na po ang Joy Finding Subscriber o Pinoy Rap. Ay, naghanap po ako ng mga taong subscriber na maaaring makakatulong sa team natin sa Pinoy Rap YouTube channel. Okay, Coastal Road pa rin tayo. Ito kaya dito pala ang night market. Wala mong kabalo, pwede mo sa stage aron ipakita na siya nga talent pa masinali ma-discover di ay. Gimbal. Ano bito si Bengsky na discover mo pud siya. Gimbal. Wadam ha. Lubat akong gimbal. Okay. So I think everyone Okay, ito po yung sinasabi ko na nakita ko sa FB. Kaya po, sumusulong ako dito sa Coastal Road, Bagoa Playa. Ang daming tao. Dito po, yun po, makikita dito night market po sa Coastal Road. Oh, see. Very crowded yung mga tao dito. Ang sarap naman kumain dito. Ang sarap po. Hi po! Hi po! Oh, shoutout lang. Dili, mangayon ako ba? Shoutout namin yung mga Pilipino ng mga tao. Ikaw ba? Ikaw ba yung bida sa Bagoa Playa Pinoy Rap? Paki-subscribe ko. Edit na sa 2 days. Okay, sa pangalan na to? Jesse! Okay. Pinoy Rap YouTube channel, Joyride, Bagoa Playa. Joyride, Bagoa Playa, let's go! Paki-subscribe ko. Hi, pangalan na to, sir? John! Ikaw, sir? George! Hi! Paki-subscribe ko. Pangilan na siya sa Pinoy Rap. Sir, subscribe na. Mainit na makita ka sa Pinoy Rap. Okay, salamat po. Salamat. Busy lang sila. Di na ito interview. Okay po. Okay, busy sila. Oh, maraming papipiling pagkain dito. Oh, ito ang makikita mo sa ito palang hinahanap. Sir, natin na siguro, sir. Marami na tayo. Chicken Saburita 25, adobo 99. Tatay homemade products po, empowered show na available. He is Jurado. He is alumnus John Robert Powers Personality Development and Modeling course. Alumnus of ABS-CBN Basic and Advanced Acting Workshop. Okay, dito, ito po makikita dito sa Night Market, Coastal Road, Bagoa Playa. Akala ko wala na, nahuhuli ako. Maliit pala, napapasukan siya ko sa The CEO and founder of REBF Lotus VA Agency. At the same time, co-founder of Indie Animation Studio. He is also a co-founder of Hindi na ako makapag-joyride. Yung Siren joyride ko, GBA Bagoa Playa, yung Agency. part 2 Just na lang me, ano ba to? doon.
And he's also a producing director and mentor of Philippine Artists Center Entertainment Production, Davao. Please help me welcome our third judge, Mr. Eric Mendoza. Thank you, sir. Welcome. Bawang ginoo sa inyo ganina kung namin mga tago ipakita na. Basi. Ma-discover na gid mo. Kita ni one chance. Ayun ang sa. Magbasa So, daghang salamat sa mga judges na natin ni karon na mutabang sa tuwang pili na sa tuwang mga chickens na mag-perform karong gabi una diri sa stage. Okay, so atong sugdanan nato ni, ready na ba atong mga little girls out there? Ready na o sige, asa na to yung by number? Maglinya na ta girls. Atong mga children of God. Nanilag numero. Okay, little princess, Ma'am Shi, pakiguide ko Ma'am Shi palihog. Asa si number 1 para tuloy-tuloy ang laban. Number 1. Ayun, support Okay, ng mga mami nakikimarites sa pa yun. mga kuan. Number 1. Number 1. Ah, number 1, number 2, number 3. Diretso na ta ha. Okay. And now, presenting the candidate for Little Miss Davao Calzada 2024. Okay, labas tayo kay may ang lakas ng sound nila. Ayan. Okay, malayo na tayo sa sound box. Parang makaka-copyright tayo doon. Kailangan tayo lalayo. Sound spirit. Our Little Miss Davao Calzada candidate number 2. Exit diri. Ito po ang night market dito sa night market. Kuya, naka-green kuya ha. Ayan na, bili ka. Tawagan si Papa niyo. Sir, may 8 kayo, sir. Ito pala ang night market. Good evening, everyone. I am your little dreamer, a little bundle of joy with a heart as big as the sky and dreams as vast as the ocean. I am Margaret Sayasalan, 8 years old, from Davao City. And Alex Smith from
Vista, number 5 for Little Vista Sara. My name is Elisha Bernadette Dihacto. I'm 7 years old. Nakapuyo ko sa Daku Bell. Mabuhay! And now, your candidate number 6 for Little Miss Damo Kansada. My name is Kazia Kim Ali Shampo. I'm 6 years old. From Samay Island. Alright, and there you have it, our 6 Hi, ma'am. contestants for Little Welcome to Miss Pinoy Rap Damo YouTube Kansada channel. for this Paki-subscribe ko, ma'am, like o share. Ikaw ang bida sa Bagoa Playa. Actually, Pinoy Rap Joyride ko, Bagoa Playa Rota. Naguman ako sa Turil, mga rota akong mga target. So paki-subscribe ko. American citizen po na siya, ma'am. Nagatabang siya sa mga street vendor. Isa ko kay street vendor. Nya na siya mga tricycle driver gitabangan. Inaanime karon. So daghan pa siyang matabangan nga mga Pinoy. Paki-subscribe ko mo, ikaw ang bida sa Pinoy Rap YouTube channel. Joyride, Bagoa Playa, Coastal Road. Salamat. Oh, karon, okay ba itong mga judge? Pangalan kinato dahil mo? Dana. Ha? Dana. Apelido? Galor. Sa grado, ano nag-eskwela tamo? Okay. First year, asa? Sa DCC. Salamat. Ang atong candidate number 1. Please help me welcome Guard natin sa from Hiyaw Hikat Tumbok. Mariyo talito. Little Miss Kansada. Okay, nag-exit na po tayo dun sa night market na kasi po parang delikado yung mga sounds natin, effect, baka mag-copyright tayo. Okay. Okay. Coastal Road pa rin ako, ha? Coastal Road. Playground, night market, playground. So, hindi na tayo nakapag-joyride. Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Jerilyn Parcon po. Paki-subscribe po, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest videos. So, ito po ang nasa... Okay. Yan po ang sa loob ng night market po ng Coastal Road, Bagoa Playa. Ang daming tao dito, daming tao. Eh, na, parang kita yung ano. Expect na sila sama doon. Okay, mga followers. Hi po ma'am, welcome to Pinoy Rap YouTube channel. Joyride po. Joyride po ito. Sa Pinoy Rap, paki-subscribe po, paki-like and share. Isang American citizen po yan ma'am. Nagatulong siya sa mga Pinoy. Tulad ko, street vendor po ako. Street vendor dyan sa Matina Crossing. Nagatinda ng slice na prutas at saka maruya. Kasama yung mga anak ko. Dahil sa kanya, tinulungan ako. Ganito ang trabaho ko.
Pinoy Rab YouTube channel. Joyride po, Bagua Playa, Coastal Road. Paki-subscribe nyo, makita nyo. Kamo ang bida. Sige, pangalan na to, ma'am. Ako, Corporal Infant. Ikaw, ma'am. Yes, sir. Salamat, ma'am, sa salamat kaayo. Paki-subscribe ko para more subscriber. Daghan sa matabangan ng mga Pinoy. Parihan na mo. Na mga tricycle driver na parihan na po na ako. Salamat, salamat. Dami pa rin tao. Pasok ako sa playground ulit. Hindi na po ako nakagimbal ha. Kasi po nalubat yung gimbal po. Okay. Dito tayo sa playground. Walang soundtrack dito. Okay. Ginabihan na po tayo na gabi-gabi na po. Maghanap tayo ng teenager kasi yung teenager okay, mag-subscribe. Okay, Pinoy Rab YouTube channel ng Joyride Trip po natin sa biyaheng Davao. Bago Playa po ang target natin na ruta ngayon, pero hindi po tayo nakapag-joyride dahil dito tayo bumagsak sa Joy Finding Subscriber Coastal Road, Bago Playa. Okay po, nakikisyoso lang po ako sa nakita ko sa Facebook na night market. Waso po, yung unang napasukan ko, akala ko wala na. Malaki pala ang nasasakupan ng Coastal Road. Yan po ang Coastal Road. Yan po talaga ang Coastal Road. Okay, Coastal Road, okay, playground, Bago Playa. Part po ito ng Coastal Road, Bago Playa. Playground. Okay. Punta pa tayo doon. Hanapin ko. May skate, ano pa dito? Skate tayo. Mga bata dito, may skate pa pala dito. May magbabike siguro din dito. Ito target ko, nagkain-kainan sila. Hi ma'am, good evening. Welcome to Pinoy Rab YouTube channel. Pwede makadisturbo ma'am. Ma'am, maghatag lang kong sticker ma'am. Actually, Pinoy, kani siya, American citizen siya. Partner na mo sa Pinoy Rab YouTube channel. Ako sa Joyride Trip po, nagkuan sa biyaheng Davao, mga ruta turil. Ako Bago Playa ang target nako karon sa Bago Playa, target sa Joyride. Bida mo, makita mo, i-edit ni siya after 2 days. So kini siya ma'am, American citizen ni siya. Ginatabangan mi kami mga kuan mi, mga street vendor mi. Ang ginabaligyan ako mga maruya, slice na prutas, uban sa ko mga anak diya sa Matina Crossing. Napoy mga tricycle driver. Pero tungod sa iyaha nga gitagaan mi trabaho, wala namin nagapaninda, nagabulad og init uban ako mga anak. Inani na iyang gihatag. So, more subscriber, daghan pa siyang matabangan nga mga Pinoy. Nga kanila ang gusto lang po niya nga sige, ang gusto na po niya makita lang po ba nga unsa ang ako transportation sa Pinas. So ang uban tricycle, ana makita ra na mo. Kami ang ginapapaan niya sa ginapa-film view para makuan pod makuan ang unsa diri ang buhay Pinas. So salamat kayo ma'am ha. Kinsa kay pangalan ikaw na lang kung kuan ikaw na lang. Kinsa kay pangalan to ma'am? Lovely, Ivy, AJ, si Flor. Okay. Salamat ko ma'am ha paki-subscribe, paki-like, share lang po and hit the notification para ma-updates ninyo ang latest na mga video. So mga 2 days siguro makita mo Pinoy Rab YouTube channel Joyride Bago Playa Coastal. Ha? Sige, pwede na to ipakuan ako. Duhan na mo nagkuan. Sige.
Sige, salamat. Paki-subscribe po. Salamat. Okay. Dili pa kita. Ano? Okay, lakad tayo. Hanap tayo ng subscriber. Okay. Naabutan tayo ng dilim dito. Ano? Hi ma'am, welcome to Pinoy Rab YouTube channel. Ma'am, pwede paki-subscribe, like, o share po ma'am. Sa Pinoy Rab YouTube channel ni siya ma'am. Sa Joyride, ako nabilong sa Joyride. Mga rotang, karon bago apply ang target na ko. Sa rotang, bago apply na man ako sa Turil Puan. So, mao na akong task sa Pinoy Rab. So, kana siya ma'am, American citizen na siya. Actually na nagatabang siya sa mga Pinoy, parehan ako, street vendor man ko, nagatinda kog maruya da sa Matena Crossing sa kanang dalan gid sa MacArthur Highway. Mga prutas, islay prutas o maruya, uban ako mga anak. So tungod sa iya gitabangan mi napoy mga tricycle driver, napoy mga daghan mi napoy taga Cagayan, mga barbecue, naga-barbecue, nginatabangan niya para makuha ng panginabuhi. So karon wala na ko nagatinda, wala na po nako nakatabang akong anak sa kuha kay luoy pud manindig. So tungod niya natagaan mig trabaho. So more subscriber, daghan siya target nga matabangan Pinoy pareha namo. Salamat kayo ma'am ha. Yeah. Pakikuan na lang ko ma'am, paki-subscribe ko. Salamat, budang na ko ma'am ha. Salamat po. Pwede pag sa pangalan kay nako ma'am. Ika po. Apelyido. Hindi mo tagal. Nag-eskwela. Asa nag-eskwela? Ay, graduate na po. Graduate. Sige. Salamat kay ma'am ha sa kuan ma'am. Dili mo shout imong mama magpapa. Hindi, okay. Sige. Salamat. 2 days siguro ma-edit niya kamo ang bida sa Rotang bago apply ako sa road. Salamat. Salamat po. Wala na po sticker. Okay, Coastal Road, playground pa rin tayo. Wala na talaga akong sticker. Wala na ko yung sticker. Okay, yan po. Yan po ang Coastal Road, Bagoa Playa playground po. Ang ganda ng playground. Dadalhin ko ang mga anak ko dito. Okay, yan po ang Coastal Road. Naabutan po tayo ng gabi. Wala na po akong sticker. So, wala na akong makikita mga tao dito. May makikita akong tao, wala na akong maibigay. Ibigay ko na lang ito ang Pinoy Rab YouTube channel. Pero sa sasakyan lang ito ba? Okay po, lalabas na po ako. Dahil po, paano yan ngayon? Okay, out na po tayo. Okay po, out na po kasi wala na po akong sticker. Wala akong sticker. Naubos na yung sticker ko. Okay, thank you so much, Ani. Palakpakan na to sa Ani.
wala na talaga ako. Okay, goodbye po. Playground, Coastal Road, Bagua Playa. Night market po yan sa harapan ng playground ng Coastal Road. Yan po ang night market na nakikita ko sa Facebook. Akala ko na huli. Maliit lang talaga ang una kong napasukan na playground. Kasi hindi ko po alam na ganito pala kalaki ang Coastal Road, Bagua Playa Playground. Okay. So ayang marami sanang taong pwede natin mabigyan ng sticker. Ngunit talaga magsasubscribe sila kasi po sila ang bida sa Bagua Playa Coastal Road. Okay po. Goodbye na po tayo. Goodbye. Okay. Pinoy Rock YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Bagua Playa po sana ang ruta natin sa Joyride. Kaso bumagsak tayo dito sa findings, subscribers of Pinoy Rock Bagua Playa Coastal Road. Ito na po ang nagawa ng inyong lingkod, Jerilyn Parcon po Rosales, sa Pinoy Rock YouTube channel Joyride Biyahing Davao. Good evening po. Naabutan talaga ako ng gabi sa paghahanap ng mga subscriber ng Pinoy Rock YouTube channel. Dito po tayo sa ilalim ng Coastal Road. Yan, sa ilalim tayo ng Coastal Road. May mga patarating pa na mga tao para naman makita ang mga nagagandahang playground. Kanin, mga view, pero hindi na makita mo yung drive. Okay po. Salamat po. Paki-subscribe po, like, and share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Okay po. Diyan po ako kanina. Pauwi na po ako. Okay, yun po ang Coastal Road sa taas. Naabutan po talaga ako ng gabi. Pauwi na po ako, palabas na po ako. Pinoy Rock YouTube channel. Joyride po sana ang gagawin ko ngayon. Ito opo ay naging Joy finding subscriber of Pinoy Rock YouTube channel. Okay po. Enjoy naman ako. Medyo kabado pag mag-a-approach tayo ng maghahanap o makakita ng subscriber. Medyo kabado pa po ang yung lingkod. So sa susunod po, magiging confident na po yung lingkod niya. Okay. Okay po. Diyan po ako sa loob kanina. Akala ko po nakulong ako. Hindi ko lang alam pala ang exit ng playground. Yan po ang unang napasukan ko kanina na parang tahimik, walang tao. Kasi po, nasa dulo pala ang karamihan. Okay, dyan po ako kanina. Coastal Road pa rin tayo. Playground, Bagua Playa. Hi! Hi! Okay po, okay po. Okay po. Pinoy Rock YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Jerilyn Parcon po. Please po, paki-subscribe, like,
share, and hit the notification bell for more updates of our latest videos. Okay? Dito pa rin ako. Yan. Dito pa rin ako. Ang ganda-ganda talaga ng view dito sa Bagua Playa Coastal Road. Okay, may nagtitinda pang balon. Hindi ko po ang gimbal ko ha kasi nalubat. I'm very sorry talaga. Okay, tatawid ako dahil may nakita akong bebenta ng balon. Wala na po. Ay, sir. Dito na ka magtinda, sir. Ay, bawal? Sayang. Dagli man po mga gitan na, no? Tagpila po ni mong balon, sir? Ha? 100. Yung hala ko bang ano na abdiri siya nagpuan siya. Oh, dagan kayo eh. Bawal din. Isa'y pangalan na to, sir. Sa Pinoy Rab YouTube channel ni sir. Paki-subscribe ko, sir. I-like, i-share. I-hit ang notification para makita nimo ikaw ang bida sa Coastal Road Bagua Playa. Daghan mo pero imo na ikuan mo ikaw gyud ang pinakalas na akong interview. Kasi pangalan na to, sir? Jonathan Galero. Pareha pangalan sa akong partner. Jonathan Galero, mao ni iyang Calero. Mao ni ang ito po ang kanyang hanap buhay. So doon ang maraming tao dito siya nag-display titinda kasi po bawal doon. So hanap buhay ni Jonathan. Pangalan, shoutout imong asawa. Pangalan sa imong asawa. Single dad. Ha? Single dad ko. Single dad. Okay. Pila imong anak, sir? Isa lang. Isa lang. So, unsay grado, sir? Grade 8. Grade 8. So, single dad si Manong Jonathan, nagtinda siya ng balloon. Actually, sir, American ni siya. American citizen, Pinoy Rab. Siya ang partner namo, gitagaan. Actually, pariha ta vendor po ko sa nagatinda ko slice nga prutas diyan sa Matina Crossing. Slice nga prutas akong ginatinda og maruya. Uban sa akong mga hanak diha sa MacArthur Highway ni Nagasuroy. Actually, ginatabangan mi niya, nagkatrabaho ko og ingunahan ni nako sa Pinoy Rab YouTube channel Joyride. Tanan mga ako Bagua Playa ang akong ruta karon. Unya wala ko nakuha sa bago nagakuha na hinog kong mga subscriber. So wala ko naka Joyride. O paan sa balon? Palit sa balon kay Arman. Okay, nahalina na si nganong balon. Nahalina. Wala pa mahalina gid kay diri man mangagi ang ikano, walay laing agianan. Okay po diri ay. Actually, diri siya doon po maraming tao. Problema po, bawal. So, sumunod po tayo sa rules and regulation po dito sa playground Coastal Road. Kasi po yun ang rules nila. So, nakahali na si Manong Jonathan. So, single dad, single parent po siya. May isang anak. So, yun po ang pagkikitaan ng sa hanap buhay niya. Ayon pa ang hinahanap buhay niya. Okay. Balon. I-search to siya, sir. Makita ka sa Pinoy Rab YouTube channel Joyride Bagua Playa ko sa iyo. 2 days pa mag-edit na mo to. Balon. Actually, dito po ko magkuanong tako kay maghatag hotan mo kong sticker good. Actually, mag-joyride ko, rutang Bagua Playa. Diri na lang ko mag-subscribe ka na lang kayo. Nakita lang ko sa Facebook ba Night Market, abi na ko diri mali akong napasukan. Okay, sir, subscribe to siya. Actually, ako po isa po ko ka vendor. Nagabaligya ko, gitabangan mi niyan. Si Pinoy Basig. Tabangan po ni Pinoy sa Pinoy Rab, mao ni akong trabaho karon. So actually maluoy ko sa akong mga anak ko nga nagatinda init uban, luoy kahit duha na ko ka anak.
So karon nakaluyan, tabangan mi ni Pinoy Rab. So nagkatrabaho mi napoy mga tricycle driver, mga nindahay og kuan, napoy daghan po ni napoy sa Cagayan. So paki-subscribe ko ina imo mga kaubanan. Subscribe na to na kay more subscriber, daghan siya og matabangan nga mga barihan namo, barihan nato. So salamat si Jonathan Galero sa Bago Aplaya Coastal Road. I-search niyo siya sa Pinoy. Ha? Salamat kayo. God bless. God bless. Laban lang. Salamat. Moto akong last nga sticker. Gihatag nako kay Manong Jonathan Galero. Kaya napay sa kabindor dira problema wala. Uy, sticker. Manin, ilongat, manin, mangkat, garut. Manin, manin. Hi sir. Welcome to Pinoy Rab YouTube channel. Sir, wala hotan ko kog sticker. Pinoy Rab YouTube channel sa Joyride ako nakuan ko sa Joyride. Bilong ko sa nakuan ko tas na ko sa sa Joyride sa biyaheng Davao. Rota na ko unta karon Bago Aplaya. So diri ko nabagsag nag-interview og mga tao. So naghatag ba ng ngitag mga subscriber. Actually ako sticker nato sticker isa kini sa sasakyan gyud ta nako ni pagpapilit. Ihatag na ko sa imo para nakay kuan. I-subscribe sa sir, i-like ug share. So actually kini si Mr. Rab, American citizen ni siya. Daghan siya ginatabangan nga mga Pinoy parehan ako. Street vendor po ko parihata. Street vendor ko sa Matina Crossing, nagatinda ko og maruya, prutas, mga slice nga prutas sa Gisdia sa dalan. Mga suki ko ng mga sa Matina Crossing da mga establishmento. Uban ako mga anak, nagatinda mi. Sa init sa adlaw, bugat kay mo mga dala. So, laban lang, ampo lang mi. Niabot si Pinoy Rab sa mong kinabuhi. Kitabangan gid mi niya. Tabangan mi niya og inani mo na ni akong trabaho karon gaan lang kayo. Naay paan siya. Paki-subscribe ko kay target niya more subscriber daghan siyang matabangan nga. Oh, sa kuan nga i-search lang siya Pinoy Rab YouTube, i-subscribe Pinoy Rab YouTube channel Joyride Bago Aplaya Coastal Road. Ikaw ang pinakalas ka ng pagka. I-edit ni siya mga duha ka adlaw. So, i-subscribe pag ina po mo mga parente, mga silingan kay the more subscriber daghan siyang matabangan. Ha? Kay ako po slice nga prutas po akong ginatinda parihata. So ramdam na ko ang imuhag yung kwan. Ramdam gyud ako ang imuhang unsa imuhang mga experience, imuhang mga gibati. Labi nag-init kay adlaw, loy akong duha ka anak, maluoy ko. Pero laban lang, ampo lang. Lagi mo abot na grasya sa atos. Paki-subscribe ko, inay mo mga silingan na i-like, i-share. Kaluyan. Salamat. Ay, nakalimot ko. Pangalan ganin nato, sir. Dodong Ramirez. Dodong Ramirez. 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 Single. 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 So, kisay nagakuan, kisay mo ginabuhi karon sa imong panginabuhi. Kual pang sarili. Ay, mas. Bilang mani. Okay. Pinoy Rab YouTube channel, wala na ko sticker. Na ko sticker, ang problema sa kuha kay sasakyan sa Joyride. Salamat, sir. Okay, mauto sila. Ako mga naagian. Pinoy Rab YouTube channel sa Joyride Trip po. Sa biyahing Davao. Joyride po sana ako sa Rota. Po ay sayang,
marami sana ako mayroon, the more sticker sana dala ko, the more ako, yun nga, ang nabigay ko na lang sa mga tao yung sticker ng sasakyan. Okay lang, basta makita nila yung Pinoy Rap YouTube channel na. Okay. Palabas na po ko, malayo pa po ang sasakyan dito, palabas. So ito ang Coastal Road Playground, yan po, doon po, yan po, papunta na po yan po sa Coastal Road. Okay. Di po ako nakagamit ng gimbal ngayon. Nagamit ako in the middle of the vehicle. Nagiging nalubat po. Sorry po. Peace po. Sorry po. Nalubat yung gimbal ko. Kaya po, hand na lang po ang ginagamit ko ngayon. Kaya dyan po ako kanina talagang tahimik, no? Tahimik na tahimik. Pag uwi ko, paglabas ko, salamat na lang at sarado yung exit dyan kasi entrance. Kasi po, bumagsak ako doon sa totoong target ko na night market at nakita ko talaga ang night market na nakita ko sa Facebook. Yun nga ang nagtutulak sa akin na mag-target ng rotang Bagoa Playa para makita ko ang night market Coastal Road Bagoa Playa. Hi, ma'am. Ma'am, Pinoy Rap YouTube channel, ma'am. Tagaan na lang. Pinoy Rap YouTube channel. Joyride. Pinoy Rap YouTube. Dili actually, dili na stickers. Joyride manggog ko. So, napagsak ko din. Ang interview na lang kung tao. Akong sticker na single, nahurot na. So, paki-subscribe na ni Bida mo sa Pinoy Rap YouTube channel. Joyride. Bagoa Playa Coastal Road. Sakay na! Ano pangalan na to, ma'am? Helen po, Helen. Helen, kayo ka, ma'am. Ikaw. Ma'am, paki-subscribe ko anak kay American citizen na si Pinoy Rap, si Rap. Kitabangan may mga vendors nga wala dili na may vendors, inani na may karon. Salamat sa Pinoy Rap. The more subscriber, daghan siyang matabangan nga kay sila ang mga Pinoy. Salamat. Okay, yan po. Marami na po tayong subscribe. Magsunod ko ninyo, ma'am, ha? Subscribe ninyo, ma'am. I-like, i-share. The more subscriber, daghan siyang matabangan Pinoy. Parehan na mo. Direct live siya, te. Dili siya kuan, ma'am. Edit pa na mo 2 days. Kay naman ko yung mga... Take siya. Okay, yan po. Yun na po ang nadaanan ko. Layo-layo na. Okay, Coastal Road, Bagoa Playa pa rin ako. Palabas na po ako dahil po sakay na po ako pauwi. Okay, ang nagawa ko ngayon, Pinoy Rap YouTube channel sa Joy Finding Subscriber o Pinoy Rap Bagoa Playa Coastal Road. So, may parto ako sa Coastal Road Bagoa Playa. Yun talagang road na talaga kung saan dadaan ang sasakyan ng Bagoa Playa Rota. Okay po, salamat po sa mga guidance and protect for Lord. Salamat. And sana marami sanang tao marami sanang makondensi ko po sa mga subscriber. Problema yung sticker ko hindi umabot kasi unexpected po ito ang gagawin ko ngayon kasi po Rotang Bagoa Playa Joyride po talaga ang target ko ngayon. Dito lang talaga ako mag-opening sa night market at saka playground, pero
Okay po. Okay po, malapit na po tayo sa sa highway talaga ng MacArthur Highway. Okay. Diyan po tayo sasakay pauwi. Bago Aplaya po ito. Bago Aplaya. Okay, Bago Aplaya, Bago Aplaya. Okay, marami pang dadayo sa night market sa Pavilion sa Coastal Road. Bago Aplaya. Okay, crossing na po tayo. Ito po ang bungad ng Coastal Road papasok. Dito po ang Bago Aplaya. MacArthur Highway na po yan. Okay, dito na po tayo pwedeng sumakay papauwi. Ngayon po, Bago Aplaya, Coastal Road, finding subscriber o Pinoy Rab po ang nagawa natin. Sa susunod na lang po ang Pinoy Rab YouTube channel, Joyride po sa rotang Bago Aplaya. Salamat po, Jerilyn Parpon po sa Pinoy Rab YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Antay na lang po ako. I-off ko na po itong camera pag makasakay na ako. Pili pa masahe direte. Wala po. Dili gikan dire papangkal. Ay, 13 lang. Murag 13. Kaya 15 man ako ang matina crossing. Subscribe. Wala na ko sticker. Dili. Actually nami kuan American partner. Actually, Pinoy Rab YouTube channel, Joyride, punta ko. Naabot man ko diha. Kini ako, mga ruta diri sa Davao, ako ang gihatag nga tas. O nya, kini si Rab, American ni siya. Kaya ako, street vendor ko, matabangan mi niya. Ang iyang target, matabangan na mga low income. So, naay mga tricycle driver, naapoy sa Cagayan na, dagan na naapoy sa open sa Cebu. So, more subscriber, more nga malaghan siya matabangan na Pinoy parehan ako. Ako, di ako sa Matina Crossing, nagapatindag Maruya. Uban ako mga anak da sa highway, nagapatinda. So, karon wala na ako nagatinda, mo na akong ginahimo. 1 hour, 2 hour lang among himuon. O paano sa ina na may mga benefits nga makuha gikan sa iya. So, tabang sa iya mga kuan. Buta nag-very kind kayo na siya makuha. Dagan siya kong tabangan. Paki-subscribe ko. Ay, kasi pangalan to, ma'am. Sige, ma'am. After 2 days pa ni ma'am. Makita nimo na siya after 2 days kay edit pa man ni siya. So, Pinoy Rab YouTube channel, Joyride, Bago Aplaya, Coastal Road. Ang akong paano. Pinoy Rab. Hi. Sipa, yata, iparakpan. Actually, sticker na sakyanan. Ang akong single nga para sa mga di pangatag nahurot dito. Nahurot gid siya. So, naamo sa last nga kuan, last sa view sa film. Salamat kayo.
Paki-subscribe ko, like, share. Responder lang ni Pinoy Rap para makita niya ang buhay Pinas dire. Ako transportation sa buhay sa Pinas ang iyang gusto makita. Ginatanaw lang niya ang ruta kung asa ang rutang Bagua Playa, rutang Toril, asa Munagan, iba trip ko na. Mura na akong ginapatrabaho niya sa ko everyday. So salamat. Actually muuli na yun ko man akong kuan. Alas 4 ko ganiha. Salamat. Makita mo, ma'am, ha? Makita mo sa Pinoy Rap YouTube channel. Joy na. Bye. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.